the nation, we're here for you. Friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio Natin, Your friendly radio. reaching the entire archipelago. Radio Natin, Your friendly radio. your radio. Radio Natin, Your friendly radio. reaching the entire archipelago. Radio Natin, Your friendly radio. your radio. Radio Natin. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taknuy ka! Taknuy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taknuy ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taknuy ka! Serving the Philippines. This is MBC Media Group Radyo Natin Nationwide in Naga City 89.5 DZTR Radyo Natin FM Naga, a proud member of the KBP. Radio Natin nationwide. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taknuy ka! Taknuy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taknuy ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taknuy ka! Magandang araw po sa inyong lahat at welcome po sa ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview. At ang aplikante po natin sa araw na ito ay isang negosyante na sa palagay ko, kilala nyo na po siya. Ako po si Mama Jana, ang inyong host para sa ating programa. At ito na ang ating aplikante, walang iba kung hindi si Mr. Mario Nono Salak. Sir, welcome po sa ating programa. Thank you po. Ayan, si Sir Nono, baguhan siya sa larangan ng politika. Tama po? Yes po. Dahil ikaw po ay isang businessman. Pero gusto lang naming malaman, sino ba si Mr. Mario Nono Salak bilang parte ng komunidad? I-correct ko lang po si Nono Salak po actually hindi naman bako naman pong baguhan sa larangan kang politika dahil po naging kaya nga po kagawad nga po din sa kuya naging kagawad po ako kang Barangay Concepcion Pequeña. Ay, oo nga pala. Sorry po, sorry. Nakalimutan ko. Kasi nag-uusap kami kanina na kumbaga yung posisyon na gusto niyang ma-hire para sa May 12, 2025 ay for City Councilor. Kaya yun nasa isip ko. But anyways, yes, kagawad. Ayan, kagawad siya ng Concepcion Pequeña. Before? Former na po ako ngunyan kasi bako na po akong kagawad. And then, this is my second time po na mag-run as a City Councilor. Last time is year 2022. And then, ngunyan po, giraray mahagad ning mandato sa mga tiganaga na kung matawanan man po ning tsansa or kamo manggiraray pa mag-decide kung dapat kita asin karabat dapat.
Ayan, kung ma-hire ka po Yes ng po. mga Nagueño para sa darating na May Yes 12, 2025. Pero, Sir Nono, ikaw po ba ay may asawa na? May sariling pamilya na po? Yes po. Ilan po? Joke lang, sir. Meron po, isa lang. Si Ma'am, Evangeline Salak, si Bang. Yun po. Bali, 4 kids. Ang dalawa po ay parehas na may trabaho. And then, ang 2 po nagkaklase sa UNC. Ayan. So, kamusta naman po si Sir Nono bilang family man? Ano po ako, bako man po kaming pag-abot sa mga aki, bako kaming itong iksidong maray, itong mahigpit na maray sa mga aki, dahil kumbaga pigtatao man po sa ikabus na pangangaipuninda, dahil po sa kuya lang pong pagkakaintindi, ang dapat sa mga aki itong dahil po itong sobra dahil man kulang. Kaya dapat kumbaga balansyado lang o kaya tama lang na itong pag-aataman sa aki. Tapag pigparahigpitan mo pa ang aki, itong permi mo siyang itong itong na-school permi, nag-ano po siya, nagre-react ng negative. So, dapat po talaga itong tama lang. Ayan. O, iba na yung generation natin ngayon kaysa nung dati po na nung tayo yung lumalaki pa. No? Pero maganda po yung sinabi mo na nasa tama lang na timpla, kumbaga, ano po. Pero sir, sino po ba ang nag-udyok sa'yo? Kasi sabi mo nga, ito na yung pangalawang beses mo na ikaw po ay nag-a-apply bilang City Councilor ng Naga City. Sino po ba ang inspirasyon mo or yung nakaudyok po sa iyo na sige, padagos mo lang or go, fight sana? Yes po. Bali araw po yan kanin. Kang ako po naging kagawad kang barangay kung sa pag-run ko bilang opposition. Ako lang po ang nakalusot duman sa grupo mi. And then, kang ako po naging kagawad na actually, sabi ko nga nasabi mo na po, subago na ako po sarong negosyante, sarong second-hand car dealer, and then may negosyo man sa harong na itong tindahan. And then, kang ako po nag-try na mag-run sa barangay, di po ako desidido. And then, di ko man talaga po in-expect na manggagana ako bilang nasa lado kang opposition. Siguro sabi ko, gusto ako kang tao, so nakalaugani po ako. So, kang ako po yaon na duman, di po kamo siguro matubod, and 3 or 4 months time ako bilang kagawad, nag-iisip ako na sabi ko, ano daw kung mag-resign na lang ako, tagaro sa sinadalaganan ko. Being businessman nga ni. So, sabi ko, garo na ko yan ang negosyo ko, garo na apektuhan. So, siyempre, bilang negosyante, focus talaga sa pagninegosyo, hands-on ka talaga. So, anyway, sabi ko, okay naman ang negosyo ko, na-establish ko yung negosyo ko, dahil naman ako itong araw kang dati na talagang sige-sige talagang hirap. Nag-i-stay na lang ako sa opisina o sa harong, pero nag-aabot ang transaksyon sa pangagan. So kang ako nasa 3 or 4 months time na yan, sabi ko, yun na nga ni, garo sala, sinadalagadan ko, garo apektado. So, nag-decide ako na di mo na ako nag-decide na ito ba mag-resign. Naghapot-hapot ako sa mga kabarangay ko, ano doon niya ako kung mag-resign ako. Minsan, ang magayon, sabi ko, nataraman ako kan sarong senior na ang nga si kagawad niya. Sakit-sakit na ngayong makalaog dyan. Tapos mo yun, ika ngayon ma-resign. Sabi ko, sinabi ko man, real talk lang ako, sinasabi ko kung ano ang napipil ko, kung ano si nangyayari. So, kang yao na dumam, nataraman ako niya na ngaya, masakiton nga ni ang paglaog dyan, tapos si Kaman, ma-resign. Naangkutan ako na sabi, sa diri mo lang yung iniisip mo. Paano man yung mga nagsuporta sa iyo, kaya kangani ngayon nila agdyan, kaya kangani ngayon nakaposisyon, dahil gusto kaninda. Nag-isip-isip ako, sabi ko, tama man ang ganda. So, si calling sa kuya na mag-run na mag-serve sa barangay mi,
is sabi ko, araw pala niyang kayan. Hindi ko in-expect na medyo yung, siyempre 24/7 talaga ang oras mo dyan being a public servant. So sa negosyo kaya kung araw kayan, kaya kumbaga nag-conflict sa ano ko. Kang yaon ako duman, ito nga kang nataraman ako katong sarong senior, naisip ko na tama man pala siya ano. Sabi ko, do araw kan sinangyari, pinagpadagos ko po. Napil ko yung calling sa kuya, na-accept ko na araw pa lang kanya ang pag-serve. Kaya magmaw na ang feeling ko na ito bang nagsiserve ako sa tao, nakakatabang ako, ma-guide mo sinda sa tamang direksyon, matawanan mo sinda ng tamang suggestion o kung ano ko man ang kahaputan na masimbagan mo. Magayon pala. So, iyon na to. Actually, napabayaan ko si business ko dahil duman sa pag-focus ko naman ngunyan sa politika. Pero ang business ko kaya kung dahil man itong daily basis na ito bang babantayan mo manaragan. So, dahil man kang time management ka, napakaray ko na okay naman. So, pag kuyang ko, naayos ko na si negosyo ko, naayos ko naman si pag-serve ko sa mga tao, magmapalan si calling na itong na-accept mo na. So iyon to po ang sinasabi ko na kung sisay ang nag-inganyo sa kuya na maglaobligi sa politika, si calling lang po sa kasi pag-serve ko, garo itong nag-combine siya, naisip ko na kung araw po mo niyan, kang kalakawang ko bilang city councilor, may mga allocation mga po yan ang sarong city councilor, naisip ko na mas dakol ang matatabangan ko kung ako makakaposisyon sa araw kaning posisyon. Tapos si dedikasyon mo bilang sarong public servant, inot na inot, dapat po taxpayer ka. Iyan baga po pigbabalik sa tao. Kaya sa kuya man bilang sarong negosyante, ginigibo ko po yan. Magpuna ko pa pag negosyo. Kaya naugmaman ako na ito bagang may mga nagtitiwala sa kuya ngunyan, ining kalakawang ko na ni, natiwalaan mo po ako ni Sir Noel de Luna na mag-iba sa grupo niya. Kaya naugmaman pa ako na ito bang may sarong tao na nagtitiwala sa imo na even though sabi ko nga ni siguro pag analyze naman ako kung sisay ako, kung dapat akong pagkatiwalaan, siyempre araw baga po yung kayan sa kasi dedikasyon ko po talaga sa pagtawang sa mga tao, maski even kato kung kang pandemic talaga pong maski ang pamilya ko, kami na po mismo ang nagtatabang tabang-tabang kami kang agong ko kang itong garo sabi ko araw pa lang kaniyo ang mamamati mo pag ika nagtatabang. And then pag abot man po sa pag-service sa mga tao, si qualification ko po bilang sarong aplikante, sarong man po akong dating OFW. So before po ako nag-engage sa business, halip po kami, parehas po kami magagong, parehas kami haling Hong Kong. Ako po sa ano po ako, bali sa mga talagang si passion ko sa auto, hali talaga po ako, nag-abroad ako Hong Kong, sa mga bihikulo man po ako talaga nagtatrabaho. And then, yun, unexpected, di man talaga gusto na makalaog sa politika, kailang yung pala ma-open up ang mind mo dyan, pagyaong ka na dyan, na ito bagang maski day mo man gusto, kadakol po makakapagpatunay kaya na itong mga nakakalaog sa posisyon na day man talaga ninda sinasadya, kailang kumbaga itong siguro ito ang inaapod na dumang ka talaga. Doon kasi si inaapod na destiny mo na makaposisyon ka sa araw kayan, iyon na po yan. Kung baga papanindugan mo na lang kung ika talaga may panindugan man na tao bilang sa pagservice sa tao. So kuminsan abunado ba kita, pero ang kagayon sabi ko man naugma kita, tapos maray ang pamilya ta, maray ang nagiging resulta dahil nga sa si dedikasyon mo man sa pagservice sa tao, yaon man talaga. Sabi ko, in return, sabi ko, ganansyado ka pa, dawa ba ko sa kwarta? Yun po yan. Ayan. Uy, mga kaibigan, tayo po pala ay napapanood ng live sa aming FB page, radyo natin 89.5 Naga, at napapakinggan din po tayo live on air sa aming radyo na 89.5 FM.
At live stream din po tayo sa radyonatinfm.com/naga. At yung kanina po yung biruan namin kanina ni Sir Nono tungkol sa tanong ko kanina sa kanya yung tungkol sa pamilya niya. Biruan lang po yun kasi masayahing tao si Sir Nono. Kanina pa, bago mag-start, nagbibiruan na po kami kasama ng aming station manager. So, kaya nabanggit namin yon kasi para lang mawala yung nervyos ni Sir. Ayan. So, Sir, ano po ba ang naging advokasya mo? Kasi po, simula nung nagsilbi ka bilang barangay kagawad, syempre po may komitiba ka kayang kinaputan. At bukod dyan sa komitiba mo, syempre may nabubuong mga advokasya sa imo na yun yung gusto mong maipatupad sa barangay mo. And then nung sumaba ka na po sa pag-apply bilang city councilor nung nakaraang eleksyon at saka sa ngayon po na darating, ano po ang napipisil mo na didiinan mo pong advokasya kung sakali po na ikaw po ay ma-hire ng mga Nagueño? Duma muna po kita sa advokasya. Simple man lang po ang sa kuyang katuyuan bilang aplikante, ito pong inaapod na itauta itong para sa tao. Simple man lang baga po to dahil kung sa tuya pong intindiw na maray, itaw ang para sa tao. So kung sabihin po naman, itong bagay na o kaya something services or something na para sa tao, dito naman pag para po, si mga nakaposisyon, di ko man po ginagabos, may mga bagay na ito bagang tiguhold ninda ito. Siguro po araw nindo ang mga istorya kaya nangyayari yan, napapabarita nga ni na itong during the time na nangangaipo si tao, i-hold para lang iaabang ninda duman sa future na plano ninda na dapat ito para na maitao sa mga tao, pipinding ninda para lang magamit sa ibang panahon o sa ibang bagay. Kaya ang naging resulta, aramda na po today ko na po i-explain na masyado. So, yan po sa mga advokasya ko na bilang sarong opposition, even sa conception pa niya, noted po ako dyan na di man po ako nangiiwan. Ano lang po talaga, iglilinaw ko kung para sa ini, kung dapat talaga ini. Siyempre kung may mga nire-request na kumbaga itong day man inaapod na ito talagang kaipuhan, so pwede tamang pong i-oktaba ito. Di dumang kita sa i-prioridad ta kung arin talaga ang dapat, as in dapat na kaipuhan sa sarong hinahagad. Kung day pa man yan, kung minsan ba kaya during rainy season, kaipuhan tayo itong mga dapat nagamit na yan bagang yung kaputi ka mga tanod, arukan. So dapat duman man to sa time na to ba kung itong summer season ma-request ng arukan. Sarap ko sa mga parakontra sa mga bagay na ito baga pong day man dapat. So day dapat yan ikuyan. Kumbaga bako yan di ngunya na panahon, no? Kaya may panahon para diyan. Garo araw po kayo ng ang sa kuya kung katuyuan. Pag-abot naman po sa itong ikakamaray na mga pag-uurulayan kung para man sa mga constituencies, di primero man po ko dyan nag-uuyun ta. Kumbaga tama man baga po na uyunan tayo dahil para man talaga sa mga tao yan. Kaya nga ito nasabi ko sa bago, itong itaw yung para sa tao. Kung i-elaborate mo po itong maray, na dakula po ang nasasakupang katong sinabi ko na to na maintindihan man po yan ng mga tao kung ano yan bali ang pigaano ko na advokasya na itong dara na po yan gabos itong pagtabang yaon na po yan dyan nakasararok na yan dyan kumbaga si pag-manage ka to para mapaduman sa tao yaon na po yan kaya piglipot ko lang po na kung adalan ta po yan kumbaga halipot na tataramon pero dakulaon po ang sakop kayan yung parang tamang manahimyento kang pondo kung saan siya dapat mapunta sa mga pagkakataon na yan. Yan. Anyways, sa pag-ikot-ikot mo po, Sir Nono, ano po ba ang nanotaran mo na yun yung pinaka-concern ng Naga?
Inot po, sa kuya pong paglalakaw-lakaw o kaya kikiulay sa mga tao, ang sarap po na nanunutaran ko dyan, ito pang garo nag-open up naman. Actually, bako ng garo. Yun na po yan ang, kumbaga, sentimento ng tao na mapili na po kita. Kung bako na po ito bagang grupo-grupo ang pipilion na arba katong nauso kadto ng mga ubos kung ubos. Kunyan, mismo sindan na nagtatara, maski po may mga kabistuman ako takagawan pa dati sa mga barangay na nadudumanan ko, nagsasabi sindan na dahil naman kami maubos kung ubos. Mapili na kami kung sisay talaga ang sabi ko nga sa bago na ito bang dapat asin karapat dapat sa posisyon. Ano daw po, Sir Nono, nasabi ni Dayan? Dahil ba hindi napapakinggan yung boses nila? Ano daw po ang mga rason? Or hindi po ba nasasagutan yung mga dinudulok nilang concern? Sarong rason po na itong dakulang rason na nadadaw ko sa inda na ito mga pong nangyari ang ini pong nakatukaw na administrasyon na day man po ako nang rarautan kung kisay pa man basta si sentimento kan tao na ngaya mapili kita dahil sinangyayari ngunyan na ito nga ning inapod na sinda-sinda na sana ang nag-uurulay, may mga dapat ipaabot sa tao, kumbaga it's a public knowledge baga po na kung ano man ang update, kung ano man ang nangyayari sa sarong araw kayan ayon siya kang gobyerno na dapat ma-broadcast na araw na kayan sa media o kaya maipaabot sa mga tao, sa mga sektores na kumbaga pag-abot sa may mga something na i-disclose o dahil na ipapaaram sa tao, maaram na lang si tao, araw na kayan. So, dapat may consultation kami sa mga tao na kung minsan po ang consultation garumuro-muro naman sa natapig papaapod si mga tao man sa naninda. Pero kung ikaw po, sir, kung ikaw po pala rin na ma-hire ng ating mga nagenyo sa darating na May 12, 2025, ano po ang gusto mong mapanginutan na ordinansa o law na pwede pong makasagot sa concern ng ating mga mamamayan? Tulad na lang po halimbawa sa tubig, ganyan. Kasi yung iba pong na-interview na namin, marami nagsabi yung sa tubig, sa environment. Ikaw po, ano po ang sayo? Sa ko po, kung ako tatawanan din dyan sa prioridad ko po, ining pag-abot sa ini pong sa paggamit kang kuryente, actually po mahalo na baga ang pigsasabi lang po na kita ang may pinakahababang rate kang kuryente, pero mas araw po baga ex-abroad man po ako, araw po baga kung babasihan mo ang sarong araw kang Singapore na ang ginigibon nila kung aram ko po kaya man yang gibon kang Naga, even small city siya but developed city, modernized na siya, and then kung aarugunta po ang sarong ginigibo kang Singapore baga po siguro po na ano man indo yan na itong waste nagiging energy. Ay sa prioridad ko po na maikuyan po yan yung inaapod na waste to energy. Kumbaga itong basura maging kuryente o basura maging energy, ito magiging cycle na tanang magiging problema ang basura. Actually may mga nasyon po na nagko-concentrate sa araw kayan, nagbabakal na sinda ng basura para lang maging fuel ninda duman, tanganing maging energy. Tayo hindi na natin kailangan bumili ng basura. Ano po? So, i-convert na lang, yung conversion na lang. Ano po? Sa iling ko po, being may technical knowledge man po ako sa mga, sa mga modern, saka naadalan man po yan, saka mapakita ng mga dapat, itong mga eksperto para dyan. Kumbaga, isa-suggest na lang, or baran sa salit,
halimbawa, araw kayo may basurahan kita dyan baga sa yan dam site na yan, may kukolekta itong mga waste na pwedeng maging energy, yung masusulo, itong mga combustible material. Ito po ang medyo medyo optimistic talaga po yan. Dakulaon na po yan, pero ang mabibinipisyar po kaniyo dakul na tao, lalo na digi sa Naga. And then magiging sample siya kung halimbawa man na mangyari, magiging sample siya, ipapahiling ta sa national government, sa iling ko po susuportahan yan, as in madidevelop, aarugon yan kang ibang mga city, as in malakop yan sa entero ng Pilipinas. So makakatipid po kita, as in si problema ta sa basura, taara mo po abang may tao, may basura talaga. So dakula, tunito nila da arog digi sa Naga, tunito nila dang basura talaga po ang po yan, ang nagiging problema digi sa tuya. So ito po, magkakaigwanag kita ning baratong kuryente, mawara pa si problema ta sa basura. Sa prioridad ko man po yan. Sir Nono, how do you see yourself as an elected public official? Kung ma-hire ka po sa May 12, 2025, ano na po bang pagbabago o maaari pong nabago na sa Naga na ikaw po yung nag-push na ito mangyari in 3 years time? Yun na nga po, saro po ito sa naisip ko na prioridad. Sa iling ko po man nag-iisip ng araw kayo, being ex-abroad po na, tapos nagbabasa man po ako kaya gwapong mga files kaya na sabi ko, pigaadalan ko man na pwede ning gibuo na duwang faktor ang masusolve mo duman sa saro sa ng programa. And then ito pa pong mga programa sa mga pag-abot po sa services kang city, kadakol baga po yan, haro baga ka mga trucks, sigabos na service. Sarap po sa being naka-engage po sa negosyo kang mga bihikulo. Bako man lang po akong ito pong nagbi-business, may knowledge po ako sa pag-abot sa maintenance kayan. So sa iling ko po, dakul man pong bagay na maitatabang yan, dakulang bagay na masasave kaya, dahil kung may knowledge ka kaya, sasabihin sa mo, iniribayan, kadakul pong mga parts ang sarong bihikulo na kung minsan pwede pa man, tanong ta mabakal, araw kaya, siyempre kada mabakal kaya, kwarta bagayan kang gobyerno, kwarta kang tao, na pwede man na ito bagang makasave para maigamit po paduman sa ibang bagay. Kaya sarap po sa naisip ko man na makakatabang yan, na kung mapapakarayta ang proper maintenance kaya, actually nasa airport ang kadto sa Hong Kong, gabos na bihikulo duman na around 3,000 cars na pigme-maintain me. Kadakol po talaga, mga more than 3,000 cars na pigme-maintain me. So may knowledge po ako pa yan na para ma-maintain ng tama ang mga bihikulo. Takadakulon pong bihikulo. Sarong faktor lang po yan na ito bagang aram ko na daiyan pigpapansin kang iba. So ito ang pinapansin ko, tagani kung makatabang manggiraray sa mga tiga-Naga. Ayan. So mga kaibigan, napakinggan natin ang kalahating bahagi ng application platform ni Sir Mario Nono Salak. Sa pagbabalik po ng ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview, ay pagpapatuloy natin ang ating panayam sa ating aplikante. Magbabalik po kami, walang iwanan. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saindang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taanoy ka! Taanoy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taanoy ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taanoy ka!
For your tarpaulin, outdoor and indoor ads, trust Square Food Graphics and Ads. Square Food Graphics and Ads offers the best quality at reasonable prices. For your tarpaulin, billboard printing, outdoor vinyl sticker, Sintra boards, Panaplex sign, acrylic build-up signage, stainless build-up signage, LED signs, sticker, vehicle wrapping, jeepney top ads, t-shirt printing, and many more. Square Food Graphics and Ads located at the door 4, CBD2, Barangay Triangulo, Naga City, in front of CBD Bus Terminal. Call 473-3668 or 0917-532-6600. Square Food Graphics and Ads. Giling maaasahan. Ako si Analu Sumailo. Noong nalaman kong may tumor ako, sobra akong natakot. Hindi ko alam kung ano ang gagawin at iniisip ko kung paano maaapektuhan ang trabaho at pamilya ko. May nagrekomenda sa akin ng Yiling at sa loob lang ng ilang linggo, mas gumaan ang pakiramdam ko. Nang bumalik ako sa doktor para sa check-up, laking gulat ko nang sabihin nilang natunaw na ang tumor ko. Salamat sa Yiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury at mga suking butika. Alaga malala, Yiling ay hindi ka mo dapat gabi magamot siya na mag-uri na. Sa tunggistohon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuy ka! Babalik po ang ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview, kung saan po ang ating aplikante sa araw na ito ay si Mr. Mario Nono Salax. So, sir, napag-uusapan na rin po natin kanina yung iyong vision kung palarin ka po na i-hire ng ating mga mamamayan dito po sa Naga City bilang City Councilor sa darating na May 12, 2025 election. Ano naman po ang pwedeng o maaaring programa na maibigay mo po o maitulod mo man po sa konseho para po sa ating mga kababaihan bilang Women's Month? Nagsa-celebrate pa rin tayo ng Women's Month sa buwan na ito. Una po, ang nagsiselebrate tayo ngayon ng congratulations po sa mga women's kang bilog na Pilipinas sa pagselebrar kaniyo pong okasyon na niyo. Kaya ang ina po o kaya ining women's na sektor ang sa tuyang nasyon, dakulaon na bagay po. Gabus po kita naghali sa sarong ina. Sabi nga ni Ken, iniyo po bilang patunay na ang sarong ina grabing sakripisyo sa kaya gani ko anuhan tayo ginibuhan ning araw kanina may bulan kang mga women dahil siguro po nare-recognize ang sakripisyo kan sarong ina, ang actually ang sa kuyang agum kung minsan sa pang-aral daw na itong nangyayari sa buhay mi na talagang nagtsatsaga siya sa pagtinda bilang ina, bilang magurang ang samuyang mga aki, nag-aasikaso pa mga aki habang nagtitinda. So maski ako po talagang naiisip ko na dapat lang na tawanan sinda ning itong gratifikasyon o kaya pag-recognize na kansindang mga tamang gibo, tamang gawi bilang sarong babae. Sa sektor naman po ng ating mga kaakian, ng ating mga kahubenan, ano naman po sa palagay mo ang maaari nating maibigay na aktibidad o mga proyekto, lalo na po at malapit na ang bakasyon, di po ba? At masyadong nalululong na ang ating mga kabataan ngayon sa paggamit ng mga gadgets. Unang-una po,
Totoo po yan. Pagdating may mga anak din tayo na may mga aki po kita na kita mismo makakapagsabi na ang aki ta medyo bungog na. Masyado nang tahimik sa kanilang paggamit ng gadget. Paulit-ulit na po sindang sinasabihan, tama na yan. Pero siguro naka 10 times na kitang kasasabi, dahil paghirapan. So, lawig pasensya ang mga magurang. Ang mga aki, kumbaga modern time ninyo, siguro po aroken ang mga aki na. Pero may mga aki man po na talagang disiplinado na nagsusunod. Iba-iba kaya po ang level kang pagbuhay kang mga tao. Kumbaga may mga aki na man talagang obligasyon na ginigibo, talagang yao na duman hanggang sige nang hibog kang sendang mga salamin. Pero sa sir, sa bukod sa, kasi di ba po, alam naman natin ang mga barangay, lagi yan may paliga. Mga basketball, ganyan. Bukod po dyan, ano pa po ba ang pwede nating maibigay na programa para sa kanila? Sa mga kaakian po, araw po kaniyo, tanyugon ko na po ang satuyang peace and order na sektor na dapat po ugaman sa nagitang batas, ugaman itong pinapautob na batas na dapat ang mga kaakian during pag-araw kaning alas 10 dahil naman po nagpaparabaray sa ibasay ta nai-influensya po ang mga aki na ito bagang medyo madudunong na. So maski si aki mo po siguro na experience siya na nai-influensya kang ibang mga aki na ito mga hindi ko man pwedeng sabihin na pasaway kaya lang may mga aki talaga po na itong garo advance mag-i-receive kung minsan natataraman mo na iba kong araw kaya ilingon ka lang araw-araw ko kaya kaya sabi ko sarong makakatabang ko dyan na ito bang tawanan sindaning time na dapat kung alas 10 lang ang mga jóvenes kuyan po i-remind permi ang mga magurang na dapat pag-araw katong oras siya o naman yan sa harong ninda saro po yan sa hiling ko makakatabang yan pong pag-abot naman sa mga sports, magayon man po yan nadidevelop po ang sendang health tapos nadidevelop man si sportsmanship kang sarong aki tapos si exposure niya magayon man po siguro malaganan tayo itong kumbaga maikuyan tamang girara itong mga pakantes actually kang kahubinan ko po kanto perming ugang inaapon na itong mga singing contest digdiyo sa Naga. Sarap man po yan sa nakakapag-develop ka mga aki na itong maging matibay sa pagkanta o kung ano pa man na mga stage play na dapat nindang kung saan sila ma-perform siguro madagdagan itong mga araw kaya na mga competition o kaya mga itong pair na magkaigwaning bracket tapos may mga matitibay naman talaga dapat duman naman sila sa matitibay bakong itong sinapod na saklob ng hita matibayon ilalaban naman sa itong mga baguhan lang so dapat magkaigwang level na araw kaya na itong pair sa relaman-laman tanganing magkaigwang maning chance iba. Ayan. So sir, bago ko ibigay sa iyo ang aming ultimate question para sa ating programa, may ilang katanungan lang po ako dito sa mabilisang usapan, para mas makilala natin panang mas malalim si Mr. Nono Salak. Sir, ito para pampagaan lang. Pampagaan lang po sa ating mga manonood at pakonsuelo na rin para sa ating aplikante. Sir, first love o true love? True love po. Ano po ang prinsipyo mo sa buhay? Iyan na nga po, malapit na doon sa sinabi mong true love, dapat totoo lang kita sa sadirita. At ano naman po ang masasabi mong greatest accomplishment mo po? When kampanahon po na ako
ipon na ning inaapod na. Bako man po kitang inaapod na milyonaryo pero nakapag-ipon na po ako ning arog kayan. Pero para po yan sa pamilya. po yan sa politika. Dara lang po yan kang higos as in itong perseverance mo itong talagang focus mo talaga sa sa imong negosyo as in sa imong determinasyon sa imong pagkatao. May sadiri naman po ako ning harong dara po kuyan mo po yan sa paagi man kan sa pagsisikap ming mag-agum. At ang huling po. At ang huling kahaputan po, Sir Nono, sa darating na May 12, 2025 election, taano ika ang isa sa maaari o dapat na mapili kan sa tuyang mga Nagueño? Taano ika, Mr. Mario Nono Salak? Yes po. Saro po sa pwede kong sabihin sa mga tiganaga, attitude po. Dapat pa po kitang ito bagang inaapod na siguro po, kadakol ang mga tao na pag-abot duman sa attitude kang sarong nakatukaw na o nakaposisyon na sinasabi nga ning pagka itong nangangako, grabe ang pangako. Ngunyan, pag-abot kang nakaposisyon na, medyo may mga patarago-tago na. So, sa kuya po, ina-assure ko po ang mga tiganaga na day ko po yung gigibuon. Duman lang po kita sa realidad na talagang kita nagsiserbi sa tao, bakong kita ang dapat pagserbihan. Ayan. Parang, yan po si Mr. Mario Nono Salak, kaya nang sinabi niya, hindi siya magiging puro pangako, hindi rin siya magtatago. At iyan po ang ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview. Maraming salamat po, Sir Nono. Salamat po. Salamat. Ayan. At siya po ay kumakatok sa ating mga mamamayang Nagueño na sa kanya pong nailatag na application platform, kung maaari daw po na pag-aralan yung maigi, pakinggan nyo kung ano po yung mga sinabi niya at baka ma-hire nyo po siya sa darating na May 12, 2025. Maraming salamat po. Abangan po uli sa Lunes kung sino po ang ating magiging aplikante. Maraming salamat at ito po ang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview, kung saan wala po kaming pinipiling aplikanting kandidato dahil kayo po ang pipili sa kanila. Maraming salamat. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspira. Ayan, sandali lang po. Ayan, may shout out po pala. Shout out muna si Sir Nono. Sige po. Shout out po kay samuyang future congressman kang 3rd District, Sir Noel De Luna. Shout out man po sa samuyang team SND sa gabos na mga leaders kang team SND, Kusog Bicolandia, sa Laog kang Naga po, asin sa bilog na 3rd Distrito. Shout out po. Fight sa na kita. Laban niyo kang ninong ta. Salamat po. And maraming salamat po ulit, Sir Nono. At again, ito po ang ating programang Taano Ika, the Radyo Natin Naga Job Interview. Maraming salamat and to God be all the glory. Salamat po. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saidang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taano Ika! Taano Ika! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Taano Ika! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taano Ika! Mic check, 1, 2. 89.5. Radyo Natin
Trabaho para sa mga nagsisikap. Tulong para sa mga naghihirap. Senator Amy Marcos po ay may solusyon. Amy pa rin sa Senado, number 39 sa balota. This political advertisement is paid for and by Maria Imelda Aro. For your tarpaulin outdoor and indoor ads, trust Square Food Graphics and Ads. Square Food Graphics and Ads offers the best quality at reasonable prices. For your tarpaulin, billboard printing, outdoor vinyl sticker, Sintra boards, Panaplex sign, acrylic build-up signage, stainless build-up signage, LED signs, sticker, vehicle wrapping, jeepney top ads, t-shirt printing, and many more. Square Food Graphics and Ads located at the door 4, CBD 2, Barangay Triangulo, Naga City, in front of CBD Bus Terminal. Call 473-3668 or 0917-532-6600. Square Food Graphics and Ads. Baldimoro, Baldimoro, Baldimoro. Naging maray na leader kan barangay, ngunyan bilog na nagaantig si Serbihan. Programa niya para sa kaakian, asin pati naman sa may kakundian. Sa Tultabangan, Elmer Baldimoro, para sa konseho, Elmer Baldimoro. Hindi sa Naga, Elmer Baldimoro.